Puno mong kayo. Katatanin naman sinasabi ko ikaw na. Ang mag-ugas pala. Oh, dito na baga. Ano te? Sabihin mo, ano yung sasabihin mo? Nag-comment kami, nanonood ko. Naghihintay sila. Naghihintay sila. Nakalag tayo ngayon. May sasabihin nga, Mary. May sasabihin daw si Mary. Ano kaya sasabihin? Wala naman. Na may iing sa Ibulong na lang daw sabi ni Chinchin. Ayan, tuloy-tuloy pa rin yung paghugas. Ano yung ano niya dito? Posisyon. Ayan dito. Hugas. Yan ang nakatoka sa kanya pag nandito sa barracks. Hugas din ang pwede maghalo to. Hugas ng plato. Dali na Mary. Tada di matatapos ang ganda ka nagsasabi. Mary. Sorry na kaya ako. Mary. Ano? Mary. Ano sa baway mo? Mary. Mary. Ayusin mo natin. Si Margie, thank you. Nanay siya, hindi makapasok. Di, paano kasi? Paano kasi yung mata nakapikit? Ano ranarogan ka do? Lawas mo. Ate Margie. Dati tayo. Lawas kami. Lawas Ata, na lawas. Kukuha na ba yung nagkakaigan? Extra. Ayan, hugas ng plato. Si Mary. Mary. Okay lang? Tanong muna tayo sa ano. Oh, baka bawal. Na lang. Baka bawal. Gabing nakikilitan. Pagsawaan yung mukha nila. Ako si Mary. Dumayo para maghugas ng plato. Dumayo. Dadayon pa. Mabulo ang diyan. Ngayon ka na mag-aagal ng kaliang. Hindi ka dinis mo. Ayam kagod. Naisiyang kong magpagod. So ayun. Ayam. Nagmamara-mara ng nalulupa kaya bigla ligay. Buha dinis. Sa tumang kaya baloy lang na ingit. Oh. Tadi kami sa pakasig ang Nakalok na ano yan? Dayan. Bulin. Hindi, kasama na. Ang oras. Ingotan. Hindi, Matuda. mingutang. Tapos naisip mo, pautangon parang ayaw ka to. Mingutang ka dito. Tangan ko. Oo, madamang pa dito trabaho. Balik mga natin ko. Pag-isong gabi na. Ngiri. Ngayon sa kamaturanan. Masala ko ng kalalit. Na. Magdatang. Pero pariyo mo ako na po niya kung pagkain pa na niyang mga misis. Hindi po ba sa mga nagkaraan magdatang? Matuda. Hindi po niya ako Wala nakakasang po magdatang. na. Di kasang kami na. Pero sa mga igin ko na mo, tamo tutugalong. Diri. Lalo na su. Hindi niya magkagata. Lalo na su. Mulino. Mulino ng mulin. Kaya kakana mo sa bugas. Laruin mo yung paghugas, Mary. Sabutan lang lado. Baloy. Pagdaan butang sulata. Dari, pag narurungog mo na sa kalingkaging ko baso sa pagtatakaran. Magbaso.
Hindi ko ano kung talagang sa para na ano. Para tubalo. Ano talaga ano? Ako dana. Ha? Dana ko. Tatakaran ba kami sa kamo? Amo pa kamo? Ako dami. Ay, sorry. Talagang Ate aniga. na pa namin ito sura. Naman talaga naglalabas. Bulda dito. Gusto ka kapiyan. Minula. Minula. Yan mga sakulta. Hindi ka lang galing isa pa. Itong inay. Medyo na nga lata. Ang ida na bugas. Dili pagsirutan. Uy, sinda na bugas. Kasi bilang matagitap na ikaw. Kasi kailan nga na po ito. Matagitap na sasabing dana bugas. Ay, ang miski. Tapos mangit-ngit mo sa kanan. Ay, buko pang mangit. Pero nag-aalo pa ko. Lalo. Nag-aalo. Sabi ko na. Sainad tunay. Para magbakal na akong bukas. Bayar ko sa sentro, dodar ko sa muna ko ang sabi ko mo na Puro anyi ka kang gamat kumagatang. buko. Sako. Oo, minsan ka ba na. Sako. Tipid. Mga titipid. Hanggang mo to sa mga Pilipino. Sako. 1/4. Aray. Buko, kung pag inabusa, di ba? Bahal na ngayon sa kabanga sa tiyang bugas. Buko. Amoy ni. Hindi naggagatang. Sa di ba to? Bumagin kami sabi. Nagatagan pati na mo talagtag mo. Ayaw mo. Inuwa ko na ng pinidyo. Ako minsan nagkukuha ko sa mga May talaga sa porsentuan ba ganun. Oo. Kakagdagan ko na. Ay, kato nagtatawa na natin dito. Kakao. Ko, natawa na ko sa Inimuro. Among nangyari naman ang ganun. una ako. Inimuro. Es, tayo naman ko yun. Kapapad trip at nagkakaroon sa ko. Abroad pa yan si Kuman kaya ano, nagkukuha ko naman. Abroad pa yan si Inyo. Pag kung ano yung anak ko, naikin mo ko na ang ganun. Ano? Kasi naman kaya makakapit. Hindi naman malay. Kaya na to saan ko tigbuhos. Hindi naman nakao. Kaya lang, ano saan tandaan na sila? Nabula. Ikaw pati. Ano Makaani. po tayo yung basta minguran. Uy, kala daw ba? Nagbuot. Kakapalan na sila kung kaya. Hindi naman ito. Pati makaani sa bagay. Manakanap ko. Kaya naman kaani, ranong pag di magtabo. Hindi ko man pinabaso buong ko. Kaya ako, hindi ko naman ito pati. Hindi ako. Sabi nila, pinagutang. Ano ni, gusto na yung butang. Pag kung ano kami butang, Ha? baka pa kami sabi. Baka mabuya mo na ko mo, baka mo. Hindi ka. Hindi ba ako? Hindi ko manabas. Sabi ako na kami. Alasin ito. Iban na din ito man. Ang narawat. Kapan ka nagpupunta sa balo eh? Pupunta sa balo yung bando ito. Talagang nabuklatan ko na sa pagkamata. Pumunta pa lang. Buhay pa sa ilan. Sige. Ayan. Ayun. Kaya di mo. Sa'yo, Ratix. Dana sipir mo. Sa'yo, Ratix. Dana sipir. Sinunara kaya kami sa aling dalawa. Pero kung sa kung nabuho mo na yun, Ratix, sa pala si Mana pa. Kung paturok na kung sabi na nila. Watakan na nga ito. Sabi ko ito mga Disturb naman yung ulo. Seryoso kaya kami ganun pag-ugas. Ano? Challenging. Si Mary ba yan? Ang challenge si Mary. Mary.
Good problema ka na ko si Mary ngawan. Daw. Adi kaya, siya ako bago pa ngayon kadi pagkaratangan sa sabon sa takiyag. Diba? So ako ba paharwa na ngayon. Tagan na ngayon pag natuluan pa ngayon taan. Hanap. Bagay na Isa din. Nakakatugan nyo. Hindi ka na yan Upload ko na ba ito? Ano? one frame. Ito ka dito. Basta mo na dito. Yan eh. Tunay ka. Matutusok mo panay. Hindi na. Bali, nagtayo man ako sa mga single na kada. Pinutusok ko tadaan. Natutulog. Taga-tusok si Kuwa. Ayan po si Mary. Ang kanyang journey. Journey to the world. Manatago kulay. The world is you. Sorry. Busy. Hindi nakakamayo. Naging busy. Ang biro. Tapos nasa kasi. Binotok ka. Binuto mo. Si Kuwara, Lagi na din. Amo, binato mo kaya si ano? Bay, datan mo. Oo, pala ano. Sabihin ko. Nakakay. Guys, kayo na lang po magsalita. Guys. Kuya, ka nagpalipad. Maganda yan. Palangan mo, papalitan. Tingnan mo nga. Meron nga. Oh, Ito, Mary. baka aswangan. Kam. Sabi ko ka. Parang magdani ka. Still wala. Tapos bye-bye, Marigo. Ano? Biyar. Tapos bye-bye, Marigo. Pakamalig, Tris ko. Tumalun sa nanong. Tumugan mag-vlog. Ay, kamalig. Kung kuno raw, nagto, yan. Lumpad ka. Lalo na pag magtaasi ka? Sabihan mo ko ba? Sabihan ko bangka. Abang ka, permingag ko. Natawang perming ko da. Pero pag sakit ko lang kaya. Hindi na tatas mo. Dito magluto. Ay, naging ko na yan. Ano, meron mama. Ito, nagluto sa ito, nagdinaga. Kung kuno, ano mo na dira? Ito na. Domingo. Oo naman. Kapal? Duming-duming. Ano ka? Ayan, kung pagpare ka mo. Anytime mo.
Kaya tapong tanong kuman magboro. Ako na mo na po ang bilang. Pangkiyan tapos pang doon nagtatapos ang kwento nang naghugas na walang nagsalita. Ako kaya tabot-tabot may. Mary, magsasalita na. Mary, magsasalita na. Caption. Viewers, nag-comment. Dara. Mary, kailangan magsasalita. Ito ang sinabi ni Mary habang nag-video. Kasadaw ka. Wait, aray ko. Amal-amal na dito. Ito ang sinabi ni Mary habang nag-uhugas. Tapos sa ito yung thumbnail. Wala, nagpara abang kanta yun. Mary, kailangan Mary, kailangan magsasalita. Nice. Sundok. Sisilngan ko magkukuha sa kuko. Sisilungan ko. Oo. Ano daw? Ate? Medyo nang siguro. Yung magkakasya. Naktayin ko muna ito. Uy, yung electric mo. Paano mo dito? Wala naman tawag yun. Ano pa lang natin? Ikaw dito. Oy, dari mo. Sinasadya na ata. Dari ko man sinasadya. Ay, di kaya, di man kayo nagugud-gud. Dali, adi ah. Uy, sorry, dari ko. Di man? Siguro di pa di kami rin naririgos, kaya araw ka. Kahoy. Dito na lang natanggagan. Tadi ang telepon. Inay ko kulo. Yan. Wala mo niyo. Ito ang banta rin. Matang saon ko, Mary. Ano ba yan? Ang saon ka, Mary. Riyan si Telo, sabi ko, Lol, saan mo ra? Ha? Santa ka? Mga si Ana. Ayan na, Mary, tala saon ko. Ay, nay. Ano mo yan? Kuko. Ay, ba yan? Sabi na eh. Joy to the world. Linilimpi yan. Ito yung gron. Kulog ka, nagsugat na. Kulog. Nagsisilong ka na nga na, nakapulgan. Sabay di magpaparatira pag ganyan kay Jason. Kulog. Ay, sana. Wala mo na? Aldo ni Kuya Jason. Ha? Ano na? Kinaro. Chin, ikaw ba ito na ulit? Aldo mo kaya ako ng maman. Saan kaya sa ko? Aldo na sana ako sa datre. Muna? Ano muna ito? Kanan. Tagot na ako pati yan. Makulit ang baliktad ko. Buwa. Ay guys. Buwa mo sa na dito. Seryoso na yung kakahan. Pero hindi mo seryoso. Di man mag-i-steady may. Dawa, aling, ano mo ba, mo 5% na sana? Ayan po, patapos na po kami mag-hugas na. Dahan ko na ati. Ano? Naari nga. Mauli na dito. Kawali. Dapat ka ni mo kay Pron. May Pron ka dyan, Chin.
Niglato. Niglato. Ha? Apron, niglato. Pag may kuha, may kanigsadi, ang panigsadi pero tapos kukunin mo na sana. Tawag nga ni kita, guyon ni. Dapat ang mga paruluto ba mga sa garuda, sa duwag ito. Tatayuan. Ito yung listado. Hindi nga. Oo, hindi nga paruluto. Hindi ko lang kuha diya. Amo, tamistan. Dari man gustado nga. Oo. Ay, tapos naman. Hindi ka pa nga nag-iim. Muna, Mire. Pinupuno mo na. Ano na? Ano magagasang? Aldo nga dito na ni kay Jason ngawan. Sabi na si Margie. Okay na. Tapos na? Tapos na po. Malagyan na sa... Tapos na po magugas. Mere, alika rito. Yung sasabihin mo. Sabihin mo na. Dalaman ka mo na to. In ka na. Oo. Yan, tapos na sila maghugas. Akala ko tapos na kayo mag-chika. Ano mo si Mary kung ano yung ano sinabi niya? Oo. Si Margie. Mary ba yung sinabi niya? Mary! Magsalita ka raw. Mary, sabihin mo na. Tingin tayo yung viewers. Dali na. Ari na kaya. Mary, tawag ka. Ay, ano ka rito? Oo, ano? May sabihin ngayon, may ano yun, big reveal. May reveal. Ikaw magtatanong. Bubugan. Ayan, di pa rin tapos. Kala niya tapos na. Yung pala, mayroon pa sa ilalim. Oo. Hindi pa tapos kasi hindi pa nagsasalita si Mary. Tanungin mo na. Natutulog na daw siya. Opo naman kayo. Kaya tatanong naman sinasabi ko ikaw na. Ang mag-oras pala. Oh, dito na baga. Ano te? Sabihin mo, ano yung sasabihin mo? Hindi na, nag-comment kami, nanonood ko. Naghihintay sila. Ay, naghihintay sila. Nakalag tayo ngayon. May sasabihin nga, Mary. May sasabihin daw si Mary. Ano kaya sasabihin? Wala. Na may iing sa... Ibulong na lang daw sabi ni Chinchin. Ayan, tuloy-tuloy pa rin yung paghugas. Ano yung ano niya dito? Posisyon. Ayan dito. Hugas. Yan ang nakatoka sa kanya pag nandito sa barracks. Hugas din ang pwede maghalo to. Represent ka. Hugas ng plato. Mary, dali na Mary. Tada di matatapos ang ganda ka nagsasabi. Mary, sari na kaya ka. Mary. Ano? Mary. Ano sa baway mo? Mary. Mary! Ayusin mo natin. Kamiri. Saya mo rin. Mary, dali na Mary. Iba ka naribigod na si Mary. Mary! Mary. Ate Maggie, sa tinangalagan mo yun sa Mary. Wala, para sa isip ko, maging mabait ang anak ko. Kaya Mary.
Kaya Mary. Mama Mary. So, Oo nga. pangalan ni Mama. Oh, Mary. Talaga ang sumagi sa isip ko. Tapos dinugtong ko yung salit na yung evangelist sa paborito ko pag Kaya Mary. kaya may evangeline niya. Kaya, Mary Evangeline. si Ate Margie yung nagsalita hindi Yan, revelasyon yan. Revelation ni Mary. Si Ate Margie nagsalita. Para kaisip ko maging mabait. Tingnan mo, mabait. Mabait naman ba? Sobrang bait. Di na nagkasalita. Natubrahan naman tuloy. Sabi ko ako tuloy yung nagano sa sarili. Kaya mabait ba yan? Tupad, di ba, Ate Margie? Tupad. Ito na sobrahan. Kasi pinag-specify mo. Sobrahan man lagi. Okay daw yung sobrang sa kulang. Natupad yung, ano, yung hiling. Na paano naging mabait. Eh, ikaw ba't ka naging ano? Ba't ka pinangalanan ng... Chin. Hindi, yung... Ayaw nga pala. Chin-chin. Or pungay. Ay, yung pungay, may ano yun? May tawag doon? May tawag yun. May ano yun? May purpose yun. Ano daw yun? Pungay kasi, mapungay daw yung mata ko, kaya pungay. Ah, pungay. Nang rao. Yung Mary kaya... mabait. Ilagay ang revelation ni Mary. Revelasyon ng pangalan ni Mary. O, di ba? Natapos na. Diba? Tapos na yung ginawa ko. Tapos na. Tapos na. Si Margie, thank you. Nanay siya, hindi makapasok. Di, paano kasi yung mata nakapikit. Ano naroon ka do? Lawas mo. Oh. Ate Margie. Oh. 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 Dati tayo. Oh, lawas ni. Oh. Lawas Ata, na Ate lawas. Margie. Oh. Mga kuko na bayabag nagkakaigat na. Oh. Dati kahit ang lit-lit. Oh. Ano yun sa Ate Margie? Kahit ang lit-lit napapasukan na. Sinunod. Pagdangan ni Sulo. Dawa din na babayan. Oh. Ano daw? Ta. Oh, tos ka na, Mary! Talaga. Dali talaga? Kaya na to. Nung araw na Sige ito na, na. concentrate. Bulokon na mag ito. Yun. Ayaw mo. Kaya pa. Kaya pa. Kaya pa yan. At yan po nagtatapos ang vlog na to. Natapos na karayom.